Good morning mga kawaray! Welcome sa munting channel natin, Idman Waray Motovlog. Ngayong araw na to, pupunta tayo ng Cubao para kumuha ako sa pagkuha ko ng ticket mga kawaray. Panibagong araw, panibagong video naman tayo mga kawaray. Ngayon mga kawaray, mayroon ako i-share sa inyo. Ngayong araw na to, pupunta tayo ng Cubao para kumuha ng ticket. Ticket ng bus, hindi aeroplano mga kawaray. Kasi kapatid ko at saka mga kamag-anak namin, magbakasyon ng summer. Kaya i-share ko sa inyo kung magkano ngayon ang pamasahe ng bus Cubao to Catbalogan City or Mutyong. Kaya kung ikaw nagbabalak magbakasyon mapuntang probinsya, ang video na to ay para sa iyo. Kaya panoorin mo hanggang matapos ang video na to. Bueno, huwag nga rin patagalin mga kawaray. Bago ko makalimutan, shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber ko sa walang sawang sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat sa inyo. Yun, buti na lang hindi ka traffic. Kaya samahan niyo ako sa pagkuha ko ng ticket mga kawaray. Wow, medyo lubak yun ah. Yo yan. So yun mga kawaray, dito na tayo sa Kamuning. Malapit na tayo sa GMA7. Kaya kunting minuto na lang nasa Farmers na tayo. At doon tayo kukuha ng ticket ng bus patungo ng Samar. Sana hindi mahal yung pamasahe ngayon. Kasi ang binigay na sa akin na pamasahe isang tao 2,000 plus lang. Kapag mas malaki pa dun, sigurado abono ako nito. Yun lang. Yun, overpass na, hindi gaano ma-traffic. Mabuti na lang hindi ma-traffic. GMA7. Mga kapuso natin sa GMA. Ayan na, malapit na tayo sa Cubao. Napakatulin pa ang takbo natin kasi matulin din sila. Ayan, Q-Mart na tayo. Kaso ng Q-Mart Aurora Farmers na. Dito na tayo sa Isarog Terminal. Dito na tayo, Naga, Legazpi, Sorsogon, Tabaco, Cantuanes, Masbate. Sir, pwede pumarada dito? Doon po. Alright, dito tayo ngayon sa Isarog Terminal. Ngayon kumuha tayo ng ticket patungo ng Catbalogan City. Bali, 4 na tao yung nakuha natin ticket para sa kanila. Ang pamasahe nila ngayon mga kawaray 1,900 kasama na ang period mga kawaray. Tapos ang pamasahe nila puntang Alin Samar 119 din. 119.
Yun lang mga kauray yung pamasahe natin. Yun lang may share ko sa inyo. So yun mga kauray, tapos na tayo kumuha ng pamasahe, ticket. Kaya hanggang dito lang muna mga kauray. Nahiya ako kasi marami.